insignificant amount lang naman daw po kasi sinabi niya. Actually, hindi ko naman kini-criticize yung pulis. Ang sinabi ko lang na yung lahat na, yung mga batas kasi natin, siya mismo yung nagsasabing bawal. Di ba meron tayong Republic Act 6713, Section 7 yata, very specific na sinasabi niyang bawal. Meron tayong 1970s pa na presidential decree na until now siya pa din yung sinusunod na sinasabing bawal if by reason of the office. Pero hindi lang binabawal ng mga gifts, yung mga customary between family and friends na hindi naman by reason of the office. Pero pag by reason of the office, lahat yatang batas nagsasabi talagang hindi pwede. Meron tayong indirect bribery sa revised penal code. So hindi ko siya gawa-gawa. Pero nasa batas, hindi ako yung may sabi na bawal, pero ang sinasabi ng batas, bawal. So ang sinasabi ko lang naman, kailangan namin sundin yung batas.